Alam niyo, na-realize ko, minsan ang buhay parang alon. Minsan kalmado, minsan biglang malakas. May mga araw na ang daling ngumiti, pero may mga araw din na parang gusto mo na lang manahimik. Like, literal na life is really full of uncertainties. Hindi mo alam kung kailan ka gagalawin ni God. O kung bakit parang walang nangyayari kahit binibigay mo naman lahat. Pero alam mo, sa mga araw na ganun, yung mabigat, yung magulo, tandaan mo may dahilan lahat yan. Tinuturuan ka ni Lord sa panahong hindi mo naiintindihan. So, huminga ka. Don't rush the process. Kasi kahit hindi mo pa makita ngayon, God is still writing your story beautifully in His own timing.